kap apat na puti. Lahat ng mga manlalaro na naruroon sa lugar ng auction ay namanghas sa bid ni Shafeng na 20 gold coins. Ang mga manlalaro na maaaring dumalo sa Blackwing auction ay lahat ay may hindi pangkaraniwang mga background. Gayunpaman, walang sinuman sa kanila ang makakaya ng ganoong presyo. Bagamat marami sa mga manlalaro na naruroon ay binigyan ng pondo ng sarili nilang guild, iyon ay umabot lamang sa 10 gold o higit pa kahit na ang pinakamayamang guild na naruroon ay nagdala lamang ng higit sa dalawampung gold. Kaya naman, walang sinumang mang naruroon ang handang magpakawale para lamang sa isang pares ng level 15 na dagger, kahit na ang mga ito ay mga armas na may pinakamataas na kalidad. Bagamat ang mga dagger na ito ay maaaring agad na gawing isang pinakamataas na assassin ng isang ekspertong assassin, hindi sila makakatulong sa guild sa katagalan. Kahit na kayang bilhin ng mga manlalarong naruroon ng mga dagger na ito, hindi sila gagastos ng dalawampung gold para magawa ito. Matapos si Hampus ng auctioneer ang kanyang martilyo sa pangatlong pagkakataon, ang lahat sa mga manunood ay nagsimulang tumawa ng baliw. Ang tanga naman, talagang gumastos siya ng dalawampung gold para sa dalawang dagger na iyon. Nagtataka ako kung sino ang sinusubukan niyang i-impress para sa kanya na kusang humiwalay sa napakaraming pera. Hahaha. -ha -ha. At least mas kaunti ang kalaban ko ngayon. Dalawampung ginto. Napakayamang tycoon. Habang binabaliwala ang pangungut siya ng lahat, nagbayad si Xia Feng ng dalawampung gold sa auction house at natanggap ang dalawang dagger. Pagkatapos ay inilipat niya ang kanyang pagtuon sa susunod na item para sa bid. Anino ng Purgatorio, One Handed Sword, Dark Gold Ramp. Level 20, maaaring ay upgrade ng dalawang beses. Pag-atake dagdag 273. Lakas dagdag 30, Agility dagdag 25, Endurance dagdag 22. Bilis ng pag-atake dagdag 2. 20% pagkakataon na magdulot ng 300% pinsala. 10% na pagkakataong bawasan ang pinsalang ibinahagi ng target ng 20%. Hindi nasa salansa ng epekto, karagdagang kasanayan. Kapangyarihan ng purgatorio, kapag na-activate, pinapataas ng 100% ang bilis ng pag-atake at naaapektuhan ng 30% ang pinsala sa loob ng 15 segundo. Cooldown, 2 minuto. Sa God's Domain, ang mga armas at kagamitan ay maaaring ikategorya sa dalawang uri, ang mga maaaring ay upgrade, at ang mga hindi ma-upgrade. Karamihan sa mga magagamit na armas at kagamitan ay kabilang sa huling kategorya, at kakaunti lamang ang mga item na maaaring ay upgrade. Karaniwan, ang mga item lamang ng epic rank o mas mataas ang maaaring lumago kasama ng level ng isang player, at napakabihirang magkaroon ng ganoong kakayahan ng anumang item na mas mababa sa epic rank maaari itong i-upgrade ng dalawang beses. Gaya ng inaasahan sa isa sa mga kayamanan ng Blackwing Auction House. Kung ang item na ito ay maa-upgrade sa level 30, maaari pa rin itong magamit kahit na ang mga manlalaro ay umabot sa level 45. Si Xiafeng ay nasiyahan sa sandata na ito. Maaari niyang gamitan ang Purgatory Shadow kapag naabot niya ang level 20, at hindi na niya kailangang magaksaya ng oras sa paghahanap ng bagong sandata. Hindi lamang nababagay ang Purgatory's Shadow sa mga Swordsman, angkop din ito para sa Shield Warriors at Guardian Knights. Kung nilagyan ng mount ang espadang ito, hindi lamang tataas ang kanilang maximum na HP, ang kanilang damage output ay tataas din ng malaking margin. Maaari nilang agro monsters mas matatag. Gayunpaman, ang pinakamahalagang katangian ng espadang ito ay ang kakayahang bawasan ng 20% ang damage dilang ng target. Ang sandata na ito ay halos ginawa upang kontrahin ang mga monster na boss. Kung gagamitin sa loob ng Team Dungeon, ang epekto nito ay magiging mapagpasyahan. Kung ikukumpara sa dalawang fine gold na Rango na dagger mula noon, ang dark gold na nekari ranggo na purgatory shadow ay higit na makakatulong sa isang guild. Gayunpaman, ang pinakamababang presyo para sa purgatory shadow ay mas mataas din. Maraming guild ang nabigla sa panimulang bid ng sword na 15 gold. Sa mga pondong taglay nila, maaari lamang silang umupo sa gilid sa auction na ito. Akin ang espadang ito. Lahat ng iba, huwag mong isipin na subukang makipagkumpetensya laban sa akin para dito. Sino ka F asterisk sick? Kami, world dominators, ay nagustuhan ng espadang ito. Ang sino mang maglakas loob na magbid ay maghahanap ng gulo sa atin. Sa tingin ba ninyo kayo lang ang first rate guild na naruroon sa auction na ito? Ang ating guild ay ang Bloodthirst War God. Ang sinumang maglakas loob na magbid ay magiging patay na karne. Bagamat mataas ang presyo ng anino ng purgatorio, matindi pa rin ang kompetisyon para dito. Talagang nakapagtataka ito kung anong presyo ang makakamit nito sa auction na ito. Kaya naman, ang maraming first rate na guild na naruroon ay nagsimulang magpadala ng mga babala sa iba pang guild sa pag-asang makabili ng Purgatory Shadow sa murang halaga. Mga B asterisk B. Walang magawang umiling si Xia Feng sa kanilang mga aksyon. Naisip ba ng mga taong ito na ang mga bumibili ng mga item dito ay limitado lamang sa mga manlalaro? Kahit na ang pinakamababang bid para sa Purgatorial Shadow ay 15 gold, ayon sa pagkaunawa ni Xia Feng, kailangan ng isa na magbid ng hindi bababa sa 25 gold upang masecure ang item. Kung hindi, ito ay mabibili ng mga NPC. Naisip ba ng mga first rate na guild na ito na, sa pamamagitan ng pagsasabi ng mga pagbabanta, maaari nilang samantalahin ang mga butas sa system. Di nagtagal, nagsimula ang bidding para sa Purgatorial Shadow, at ang presyo ng espada ay patuloy na tumaas. Sa isang kisap mata, ang presyo ng espada ay umabot na sa 20 gold. Ang mga kasalukuyang nagbibid para sa espada ay binubuo lamang ng mga first rate na guild. Ang mga second rate at third rate na guild ay walang pondo para makilahok sa aksyon na ito. Nakatingin lamang sila sa katahimikan, napupuno ng hindi pagnanais ang kanilang mga puso. Samantala, ang Jokong Scholar ay nakaramdam din ng kawalan ng magawa habang siya ay nakaupo sa harap na hanay ng auction. Kung hindi lang siya naloko ng Lone Tyrant, nabili na niya ang dalawang dagger na iyon at pati na rin itong Purgatory's Shadow, habang ang ibang guild ay nanunood lang habang ginagawa niya iyon. Matapos si pagpatuloy ang bidding ng ilang minuto, ang presyo para sa Purgatory's Shadow sa wakas ay tumigil sa pagtaas sa 24 na gold 30 silvers, napakababa ng presyong ito kung saan ang level 20 dark gold weapons ay nababahala. Hindi banggitin, isa rin itong dark gold weapon na maaaring ay upgrade. Hahaha! -ha -ha. Ang anino ng purgatorio na ito ay sa akin na ngayon. Nang makitang walang ibang nanghihigit sa kanya, ang berserker mula sa world dominators ay natuwa. Ang mga miyembro ng iba pang guild ay maaari lamang tumingin sa berserker na ito na may ayaw sa kanilang mga mata. Sa isang auction, ang mga manlalaro ay nakikipagkompetensya sa isa't isa sa mga tuntunin ng kayamanan, hindi impluensya. Gayunpaman, kaagad pagkatapos na hampasin ng auctioneer ang kanyang martilyo sa pangalawang pagkakataon, may bumasag sa katahimikan at nagbid. Bukod dito, hindi lang ito limitado sa isang tao. Dalawamputlimang ginto, put na ginto. Mukhang maganda ang pagkakagawa ng espadang ito. Maaari ko itong idagdag sa aking koleksyon. Magbibid ako ng 30 gold coins. Sa sandaling ito, isang maharlika ng Blackwing City ang naglagay ng isang kahangahangang bid na ikinagulat ng lahat ng guild na naroroon. Bakit sumasali rin ang mga NPC sa bid? Ang tanong na ito ay naguguluhan sa marami sa mga naruroon sa auction na ito. Kung ang mga NPC ay magbibid din laban sa kanila, paano sila dapat makipagkompetensya? Ang lalaking iyon ay isang NPC, isang maharlika ng Blackwing City noon. Paano siya dapat malampasan ng mga manlalaro? Damn. Ang auction house na ito ay malinaw na sinusubukang paglaruan kami. Hinahayaan lang nila kaming mga manlalaro na makipagkompetensya para sa mga hindi mahalagang bagay. Kung alam kong mangyayari ito, binili ko na ang dalawang fine gold na ranggo na dagger na yun noon pa. Ang swerte talaga ng taong yun. Napakadali niyang nakuha ang dalawang punyal na yun. Marami sa mga manlalaro na naruroon ang nagsimulang magsisi sa kanilang nakaraang hindi pagkilos. Hindi nila akalain na maglalaro ang auction house ng ganoong card. 31 ginto. Sa sandaling ito, isang pamilyar, Walang malasakit na boses ang umalang sa auction hall. Ang bawat manlalaro sa venue ay agad na napalingon sa pinanggalingan ng walang pakialam na boses na ito. Gayunpaman, ang kanilang mga mata ay agad na napuno ng parehong pagkabigla at kawalang paniwala nang matuklasan nila ang may-ari ng boses. Ang taong tumawag sa bid na ito ay walang iba kundi si Xia Feng, ang taong dati nang bumili ng dalawang fine gold na rango na dagger para sa dalawampung gold. Ngayon, muli siyang naglagay ng bid na 31 gold. Magkano ang pera ng lalaking ito? Nagsimulang gumawa ng mga haka-haka ang lahat na maaaring ninakawan ni Shafeng ang isang noble ng NPC. Kung hindi, paano siya magkakaroon ng napakaraming pera? Matapos isiga ni Shafeng ang kanyang bid na 31 gold, ang dakilang noble ay agad na tumugon sa isang bid na 32 gold. Gayunpaman, hindi nagpahuli si Xia Feng habang sinundan niya ang 33 gold. Habang ang magkabilang panig ay humalili sa paglalagay ng mga bid, unti-unting tumaas ang presyo ng anino ng purgatorio. Ang bawat manlalaro na nakasaksi sa eksenang ito ay nakanganga ang kanilang mga bibig sa gulat. Sa wakas, nakuha ni Xia Feng ang Purgatory Shadow sa presyong 30 siyam na gold. Kasunod nito, lumipas ang ilang round ng auction ng walang gaanong kaguluhan. Kung ikukumpara sa tatlumput 30 siyam na gold na pagbili ni Xia Feng, ang iba pang na auction ng mga item ay naibenta sa mas mababang presyo. Bagamat isa pang kayamanan ng lumitaw sa auction, ito ay isang nekarirango na dark gold na leather armor na nabigong pumukaw sa interes ni Xia Feng. Sa huli, ang kagamitan ay binili ng isang NPC para sa tatlumput dalawang gold. Nang maabot na ng auksyon ng rurok nito, sa wakas ay nagsimula na ang bid para sa ikatlong kayamanan. Ang ikatlong kayamanan na ito ay maaari ding ituring na grand finale ng auksyon na ito. Ang panimulang bid pa lang ng item na ito ay naitakda na sa 30 gold na nagiging dahilan upang ang bawat guild na naruroon ay sumuko sa pagbid para dito. Pagkatapos ng lahat, alam na nila na, upang masecure ang item na ito, kailangan nilang magbid ng hindi bababa sa 50 gold o mas mataas. Maliban kung pinagsama-sama ng ilang mga first rate na guild ang kanilang mga pondo, ito ay isang imposibleng gawain. Gayunpaman, ang ideya ng pagbuo ng gayong alyansa ay hindi maisip para sa maraming mga first rate na guild na naruroon. Ang pagpapahiram ng pera sa ibang guild sa oras na ito ay hindi naiiba sa pagpapahiram ng pera sa isang kaaway. Kahit na sila ay magsama-sama at bumili ng item, magkakaroon lamang ng isang kopya ng item. Paano nila ito pinaghiwa-hiwalay? Kaya naman, imposible para sa alinman sa mga guild na naruroon na bumuo ng isang alyansa. Kabanata 242 sa orihinal, ang mga guild na dumalo sa Blackwing Auction ay sumuko na sa pagbid para sa huling item. Nanatili lamang sila upang tingnan kung gaano kataas ang presyo ng huling item. Ang pinakamababang presyo para sa item ay 30 gold. Wala sa mga guild na naruroon ng kasing flush ng likidong pondo. Gayunpaman, sa sandaling makarating sila sa huling item, agad silang nagkaroon ng pagbabago ng puso. Ang dahilan ay, ang bagay na ipinapakita sa entablado ay sadyang napakahalaga sa isang guild. Ang huling bagay ay hindi armas o kagamitan. Sa halip, ito ay isang forging design. Kung ang forging design ay para sa isang normal na armas o kagamitan, walang sino man ang magbibigay ng anumang pansin dito. Gayunpaman, ang forging design na ipina-auction ay para sa Arclight Shield, isang level 15 fine gold na rango na shield. Kung magagawa nila ang item na ito, tiyak na magbibigay ito ng malaking improvement para sa mga mount sa kanilang guild. Ang kalasag na ito ay lalong kapakipakinabang sa mahalagang yugto ng larong ito. Sa parami ng parami ng first clears ng sampuman at dalawang puman dungeon na kinuha, nagsimula na ang iba't ibang malalaking guild na hamanin ng limang puman team dungeon. Gayunpaman, mayroong isang problema na nagpagalit sa kanila ng walang katapusan, ang kanilang mga mount ay hindi man lang matangke ang unang boss ng dungeon. Kung hindi man lang nakaligtas ang kanilang mga mount sa mga pag-atake ng boss, paano nila ito gagawing salakayin? Gayunpaman, kung ang isang maliit na bilang ng mount ay nilagyan ng arc light shield na ito, ang pagsalakay sa dungeon ay magiging isang mas madaling pagsisikap. Hindi ito gagawin kailangang makuha ng ating guild ang item na ito. Kailangan kong makipagugnayan kaagad sa guild leader. Ang kalasag na ito ay napakahusay. Dapat mayroon ako nito. Ang mga kinatawa ng first-rate guilds na naroroon sa unang pagkakataon ay nakipagugnayan sa kanikanilang guild leaders at iniulat ang bagay na ito sa kanila. Ang sagot na natanggap ng mga kinatawa na ito ay isa rin sa kumpirmasyon. Sinabihan silang kunin ang forging design sa lahat ng gastos. Sinabihan din ng mga kinatawa na ito na makipag sa iba pang second rate at third rate na guild na naruroon sa lugar ng auction para humingi ng kanilang kooperasyon. Bilang kapalit, ang mga first rate na guild ay gagawa ng naaangkop na halaga ng Arclight Shields para sa kanila batay sa halaga ng pera na kanilang iniambag. Sa orihinal, ang second rate at third rate na guild na naruroon ay matagal ng sumuko sa pagbid para sa Arclight Shield Forging Design. Pagkatapos ng lahat, hindi nila kayang bayaran ang pinakamababang presyo ng item. Ngayong nabigyan na sila ng bagong pag-asa, natural na handa silang magbigay ng kanilang tulong. Isa, dalawa, tatlo. Parami ng parami ang second rate at third rate na guild ang nagsimulang makipag-alyansa sa mga first rate na guild. Pinagsama-sama nila ang lahat ng pondong mayroon sila at napakabilis. Maraming mga first rate na guild ang nakakolekta ng kabuuang halagang humigit-kumulang 50 gold. Pagkatapos ay nagpatuloy sila sa paglalagay ng mga bid ng isa-isa. Patuloy na tumaas ang presyo ng Arc Light Shield Forging Design. Simula sa pinakamababang bid na 30 gold, mabilis na tumaas ang presyo nito sa 51 gold. Ang mga guild ay nagsumikap ng gusto upang malampasan ang isa't isa. Sa sandaling matanggap nila ang pondo ng isa pang guild, tatawagan agad nila ang pinakamataas na bid na kaya nilang bayaran. Labis silang natatakot na, kung bibigyan nila ng masyadong maraming oras ang ibang guild, ang ibang guild ay makakakuha pa ng mas maraming pondo. Kung paano ang mga guild na ito ay nakikipagkumpetensya sa isa't isa na may maalab na pagnanasa. Anim na pungginto. Agad na itinaas ni Xia Feng ang bid ng siyam na ginto. Hindi nais nice ni Xia Feng na magaksaya ng masyadong maraming oras sa auction na ito. Sa anumang kaso, kailangan niyang makuha ang Arclight Shield Forging Design na ito. Bakit ang dami mong pera? Sino lang ang brat na ito? Dati, nabigla na sila sa yaman ni Xia Feng. Ngayon, gayon paman, nagsimula silang makaramdam ng takot. Pagkatapos gumastos ng 50 siyam na gold para makabili ng tatlong armas, nagawa pa rin ni Xia Feng na maglagay ng bid na 60 gold. Kung hindi nila alam ang katotohanan na hindi pinapayagan ng mga manlalaro na magbid ng walang katumbas na halaga ng pera, tiyak na iisipin nila na nagbibiro lamang si Xia Feng. Sa harap ng pressure ng 60 gold, dalawang first rate na guild ang agad na nagsanib kamay upang maglagay ng bagong bid. Samantala, ang guild na nangunguna sa alyansang ito ay ang World Dominators Ang kinatawan para sa guild na ito ay sumigaw ng kanyang bid na 61 gold kaagad 70 ginto Si Xia Feng ay hindi na gustong maglaro sa maputik na tubig na ito Kung hindi, kailangan niyang magaksaya ng maraming pera ng walang kabuluhan 71 ginto 80 ginto 81 ginto 90 gold Bago pa man lumipas ang isang minuto, ang presyo ng Arclight Shield Forging Design ay umabot na sa nakakagulat na isang at anim na gold. Kung ang naturang halaga ay na-convert sa mga kredito, iyon ay magiging higit sa isang milyong mga kredito. Kung isa -alang, alang ang inflation na magaganap dahil sa dami ng pagbili ng coins, kung gayon ang halaga ng isang at anim na gold coins ay maaaring umabot pa sa dalawang milyong credits. Dalawang milyong credits para lang sa isang forging design. Kung matututo ang isang normal na manlalaro tungkol dito, tiyak na ituturing nilang baliw si Shafeng, isang gastador na walang mapaggastos ng kanyang pera. Gayunpaman, naramdaman ni Shafeng na ang Art Light Shield Forging Design ay nagkakahalaga ng ganoong halaga. Kung tutusin, tataas lang ang halaga nitong forging design kapag nakapasok na ito sa kanyang mga kamay. Damn! Para talagang maubusan ng pera sa napakahalagang oras na ito. Talagang hindi tayo maaaring magkukulang sa huling sandali na ito. Sino pa bang may pera? Ang Overlord Warbear, ang Berserker mula sa World Dominators, ay nagsimulang magpanik. Ang kanyang guild leader ay nagbigay na sa kanya ng utos na kunin ang forging design sa lahat ng mga gastos. Gayunpaman, kahit na pagkatapos na makipagugnayan sa isa pang first rate na guild at higit sa isang dosen ng second rate at third rate na guild, hindi pa rin nila ma-outbid ang isang shafeng. Talagang nalilito ang warbell sa kung ano ang gagawin ngayon. Palihim pa niyang nakipagugnayan kay shafeng noon. Hanggat handa si Shafeng na magkaroon ng forging design ang World Dominators, handa siyang bayaran si Shafeng ng isang milyong credits. Gayunpaman, patuloy pa rin ang pagtaas ng presyo ng forging design. Malapit na siya sa bingit ng pagkabaliw ngayon. Maaari kitang bigyan ng kamay. Mayroon akong labing walong gold na kasama ko dito. Ito ay sapat na upang subuhin ang black flame na iyon. Naglakad si Kang Scholar papunta sa warbear sa sandaling ito. Anong kondisyon mayroon ka? Payo ko sa iyo na sumuko kung sila ay masyadong mapangahas hindi ko ibibigay itong forging design no matter what. Siyempre alam ko ito. Ang aking mga kondisyon ay simple. Pagkatapos makuha ng World Dominators ang forging design, ibigay lang sa akin ang Arclight Shield na nararapat sa akin. Bilang karagdagan, nais nice ko rin alagaan ninyo ang Black Flame na iyon. Siya ay kaanib sa Star Moon Kingdom, at alam kong ang World Dominators ay may medyo maraming miyembro doon. Ang pakikitungo sa Black Flame ay hindi dapat maging problema para sa inyong lahat. Bukod sa pagkamuhi niya sa Lone Tyrant, ang natitirang galit ng Jokong Scholar ay nakatarget sa Black Flame. Sa kasamaang palad, hindi alam ng Jokong Scholar na ang dalawang tao ay talagang iisa. Sige, papayag ako sa mga kondisyon mo. Sa totoo lang, nang hindi mo na kailangan pangbanggitin, ang mga World Dominators ay aalagaan din siya. Isang mahinang ngiti ang ipinakita ng Overlord Warbear. Mabilis na nagkasundo ang dalawa. Pagkatapos ay ipinagpalit ng Jokong Scholar ang lahat ng kanyang gold coin sa Overlord Warbear. Nang akmang sasampalin na ng auctioneer ang martilyo sa pangalawang pagkakataon, ang Overlord Warbear ay nagmamadaling sumigaw, isandaan at walong gold. Sinulyapan ni Sha Feng ang Jokong Scholar at Overlord Warbear, isang panunuya sa kanyang mukha. Hindi niya maiwasang umiling habang walang pakialam na sinabi, isang daan at labin limang gold. Isang daan dalawang puti, isang ginto. Hindi ako naniniwala na hindi kita malalampasan kahit na matapos kong ibid lahat ng meron ako. Bagamat hindi alam ng Overlord Warbear ang bottom line ni Xia Feng, ang increment sa kanyang pinakabagong bid ay mas mababa kaysa karaniwan. Siguradong naabot na ni Xia Feng ang kanyang limitasyon. Kaya naman, agad na nagdagdag ng anim na gold ang warbear sa bid. Si Xia ay tiyak na hindi makakapaglabas ng napakaraming pera. Brat, masyado kang maaga ng isang daang taon kung sa tingin mo ay makakalaban mo ako. Ito ang iyong bottom line. Kalmadong umiti si Xia Feng. Isang daan at tatlumput limang ginto. Tinaasan niya ang bid ng labing apat na gold sa isang beses. Hindi mapupunan ng world dominators ang puwang na ito kahit na isinama nila ang isa pang second rate na guild sa kanilang maliit na alyansa. Kung tungkol sa pagre-recruit ng isang first rate guild, iyon ay isang napakahirap na bagay na makamit. Isang daan at tatlumput limang ginto. Paano ito naging posible? Na naginip siguro ako. Paano kaya siya nagkaroon ng ganoon kalaking pera? Hindi ba independent player lang siya? Agad na napatulala si Jokong Scholar nang marinig niya ang bid ni Xia Feng. Tungkol naman sa Overlord Warbear na nakatayo sa tabi ng Jokong Scholar, same time siyang nakikipagugnayan sa iba pang guild upang bumuo ng isang alyansa. Gayunpaman, bagamat nakatanggap siya ng paboribling tugon mula sa isa pang first rate na guild, ang kondisyon na itinakda ng guild na yun ay para matanggap nila ang forging design sa halip na world dominators. Naturally, tinanggihan ng Overlord Warbear ang kondisyong ito. Ngunit ang ilang karagdagang mga third-rate na guild na nagawa niyang i-recruit ay halos walang pera sa kanila. Kahit na matapos ang pagbubuod ng lahat ng karagdagang coins na natanggap niya, ang Overlord Warbear ay walang karapatan na sumigaw ng bid. Isang daan at tatlumput ginto ang pupunta ng isang beses. Isang daan at tatlumput ginto ay dalawang beses. Kahit na lumapag ang martilyo ng auctioneer sa pangalawang pagkakataon, wala ni isang guild na naruroon ang nakapaglagay ng bagong bid. Nakatingin sila ng walang laman habang ang auction ay nagpapatuloy sa pagtatapos nito, walang kapangyarihang gumawa ng anuman tungkol dito. Isang daan at tatlumput limang ginto ay tatlong beses. Batiin natin si Mr. Black Flame sa pagkuhan nitong Arclight Shield Forging Design. Kasunod nito, isang magandang hostess ang nagdala ng forging design kay Shafeng. Pagkatapos bayaran ni Shafeng ang 135 gold sa auction house, ibinigay din ng hostess ang forging design kay Shafeng. Matapos opisyal na matanggap ang Arclight Shield Forging Design, inisip ni Shafeng kung anong uri ng mga attribute ang taglay ng shield mismo. Sa ganoong pag-iisip, tinapik ni Shafeng ang item at tiningnan ang paglalarawan nito. Kaagad, bahagyang pumulupot ang kanyang mga labi sa isang ngiti. Kabanata 243 Si Overlord Warbear at Jokong Scholar ay nakaramdam ng matinding sama ng loob para kay Shafeng nang makita nila ang kanyang ngiti. Akala nila ay nililibak sila ni Shafeng at tinitingnan sila ng masama. Sa totoo lang, ang ngiti ni Shafeng ay dahil lamang sa kanyang kagalakan. Gayunpaman, kumpara noong unang nakilala ni Overlord Warbear at Jokong Scholar si Shafeng, hindi na sila nang ahas na maliitin pa siya. Sa kabaligtaran, ang kanilang mga mata ay napuno ng pagbabantay ngayon. Ipinakita ni Shafeng sa lahat na mas kaya niyang gumastos ng ganoon kalaking halaga ng coins. Kung may magsasabi na si Shafeng ay walang anumang malaking kapangyarihan na sumusuporta sa kanya mula sa likuran, kahit isang multo ay hindi maniniwala sa kanila. Ang tanging tanong na natitira ay, anong uri ng kapangyarihan ang sumuporta kay Xia Feng? Dahil nabigo ang war bear na makumplito ang gawain ibinigay sa kanya ng kanyang guild leader, ang kanyang ekspresyon ay mukhang napakasama ngayon. Gayunpaman, siya ay walang magawa sa bagay na ito. Isang daan at tatlumput limang ginto. Kahit na pinagsama-sama ng bawat miyembro ng World Dominators ang kanilang mga coins, hindi pa rin sila makakakulekta ng ganoong halaga. Natural lang na natalo siya sa bid. Kung ikukumpara sa Overlord Warbear, ang Jokong Scholar ay nasa mas trahedya na sitwasyon. Una, sinira niya ang usapin ng transaksyon sa negosyo. Ngayon, hindi man lang siya nakabili ng kahit isang item sa Blackwing Auction. Anong klaseng paliwanag ang dapat niyang ibigay sa kanyang guild leader, Glorious Echo? Gayun paman, lubus na nagpapasalamat si Shafeng sa Jokong Scholar. Dahil lamang sa kasakiman ng Jukong Scholar na nakuha niya ang napakaraming forging materials. Kung tungkol sa dahilan kung bakit siya umiti, ito ay dahil lamang sa mga materyales na kailangan para makagawa ng Arc Light Shield. Ang mga pangunahing sangkap para sa paggawa nito ay ang Mithril ore at Gold ore. Bagamat mahirap, makakahanap pa rin si Xia Feng ng mga paraan upang makuha ang Mithril ore. Para sa gold ore, gayon paman, ito ay napakabihirang sa Star Moon Kingdom, hindi pa banggitin ang White River City. Gayon paman, ang Twilight Echo ay nagbigay sa kanya ng isang halaga ng mga ito, sapat na para sa kanya upang makagawa ng maraming arc light shields. Para sa iba pang material na kailangan, ang Magic Crystals ang ibinagsak ng mga boss ng Team Dungeons na may isang daang drop rate. Ang bagay na ito ay hindi partikular na mahalaga. Gayunpaman, dahil sa halagang bumababa sa bawat oras na mababa, magiging mahirap para kay Shafeng na imas produce ang Arclight Shield. Higit pa rito, ang mga katangian ng Arclight Shield ay higit na nalampasan ang orihinal na pagtatansya ni Shafeng at naisip na niya ang kasikatan ng kalasag mismo. Arclight Shield, Shield, Fine Gold Ramp Antas 15. Kinakailangan sa kagamitan, lakas siyam na po. Depensa dagdag 460. Block rate, 37%. Lakas dagdag 1.5, pagtitiis dagdag 2.5. Pag-iwas dagdag 8. Karagdag passive skill 1. Sound of life, ang bawat pag-atake na matatanggap ay magbibigay sa user ng stack ng power of life, na tumataas ng maximum na HP ng 3% at nakatanggap ng hilang ng 1% sa loob ng isang minuto. Pinakamataas na 10 stack. Karagdagang passive skill 2. Reproction, nagtitrigger isang beses bawat 30 segundo. Nagiging immune sa isang atake. Ang pag-iwan sa mataas na depensa at block rate ng kalasag, ang mga passive na kasanayan lamang sa sound of life at refraction ay lubos na magpapataas ng tibay ng mount. Hindi banggitin, ang mga pangunahing katangian ng shield mismo ay napakahusay din. Ang arc light shield ay talagang isang mahusay na piraso ng kagamitan. Kung ang isang limampu man team ay maaaring magkaroon ng lahat ng kanilang emptors na may arc light shield, maaaring magkaroon sila ng napakataas na pagkakataon na matagumpay na may raid ang normal mode ng isang limampu man team dungeon ngayon. Oras na dapat para bumalik ako. Si Xia Feng ay nasiyahan sa kanyang paglalakbay sa Blackwing City sa pagkakataong ito. Siya ay umani ng masaganang ani. Una ay ang 50 milyong credit agreement. Sumunod ay ang kanyang matagumpay na recruitment ng Aqua Rose. Ngayon, nakuha pa niya ang forging design para sa Arclight Shield. Ang pinakamahalaga, dadalhin din ni Aqua Rose ang kanyang isandaang plus elite na manlalaro. Ang kanilang karagdagan ay agad na nagpapataas ng kabuang lakas ng kanyang guild ng malaking margin. Ang susunod na problema na kailangan niyang harapin ay kung paano niya isasama ang mga bagong miyembro na ito sa kanyang guild. Higit isang daang tao, ha? Malaking tulong talaga ang ibinigay sa akin ni Aqua Rose sa pagkakataong ito. Ngayon, hindi ko na kailangang mag-alala tungkol sa kakulangan ng mga miyembro para sa ang ng Demon's Castle. Nadama ni Feng na hindi sapat na magkaroon lamang ng workshop. Kailangan niyang gumawa ng ilang karagdagang paghahanda at simulan ng kanyang mga follow-up na plano. Pagkaalis ni Xia mula sa Blackwing Auction House, agad siyang nagpadala ng tatlong gold kay Aqua Rose. Bumalik siya sa White River City na nagbabalak na hintayin ang pagdating ni Aqua Rose at ng kanyang mga kaalyado sa Star Street Trading Firm. Gayunpaman, ang proseso ng pagpapadala ng pera sa ibang mga manlalaro ay karaniwang tumatagal sa pagitan ng 30 minuto hanggang isang oras. Kaya naman, nagpa siya si Shafeng na magtungo muna sa Adventurers Association. Sa kasalukuyan, wala pa sa mga guild sa White River City ang may sariling guild residence. Ang mga miyembro ng iba't ibang guild ay kailangang bumisita sa Adventurers Association upang makatanggap ng guild quests na kanilang kinumplito upang mapataas ang reputasyon ng guild at palakasin ang guild. Kaya naman, ang Adventurers Association ay naging pangalawang pinakasikat na lokasyon sa White River City. Nang papasok na si Shafeng sa Adventurers Association, tumunog ang kanyang communicator. Hindi naman pwedeng ganito kapilas, ba? Diba? Noong una, inakala ni Shafeng na nakikipagugnayan sa kanya si Aqua Rose. Gayunpaman, nang makita niyang ang caller ID na nakadisplay ay kay Gentle Snow, hindi niya maiwasang mabigla. Huwag mong sabihin sa akin na ito ay tungkol sa mana armor kits muli. Dati, gumamit si Shafeng ng napakaraming basic mana armor kit para ay trade ang ilang advanced na whetstone recipe na may gentle snow. Hinayaan niya noon ang cream coco at melancholic smile na matuto ng mga recipe. Sa panahong ito, ang parehong mga batang babae ay napromote na sa Intermediate Forging Apprentice, at kasalukuyang nasa gitna ng pagsisikap na maging Advanced Forging Apprentice. Hindi naiwasang aminin ni Shafeng na silang dalawa talaga sa hinaharap ng mga master forger. Pareho silang napabuti ng napakabilis. Bilang karagdagan, kung mas maraming napik nila, mas mataas ang kanilang rate ng tagumpay. Sa kasalukuyan, mayroon na silang 20% na rate ng tagumpay sa paggawa ng advanced whetstones. Kung ihahambing sa mga palsipikado ng ibang guild, ang dalawang babae ay nauuna ng mabilis. Sa loob ng ilang araw, silang dalawa ay maaaring ma-promote sa Advanced Forging Apprentice, na magiging isang tunay na tulong sa kanya. Miss Snow, nakakita ka ba ng ilang bagong advanced na whetstone recipe? Tanong ni Xia Feng. Master Black Flame, paano mo at tago sa akin ang isang mahalagang bagay? Nasasaktan ako. Bahagyang mumiti si Gentle Snow. Magtago. Miss Snow, nagbibiro ka siguro. Ako ay isang napakababaw na tao na madaling makita. Paano kumit at tago ang anumang bagay mula sa iyo? Biro ni Xia Feng. Sige, stop acting. Inilagay mo ang iyong sarili sa limelight sa Blackwing Auction House ngayon, at ang balita tungkol sa bagay na ito ay matagal nang kumalat sa iba't ibang first-rate guild. Nais nice ng bawat isa sa kanila na humingi ng kooperasyon sa iyo at bilhin ang light shields mula sa iyo. Umiti si Gentle Snow habang nagpatuloy, di ba dati na tayong magkaibigan? Hindi ba dapat ibenta mo sila sa akin sa murang halaga? Ang iyong pangangalap ng impormasyon ay talagang mahusay, Miss Snow. Mapait na umiti si Sha habang sinabi niya, maaari akong magbenta ng ilang arc light shield sa iyo. Gayunpaman, dapat mong bayaran ang mga ito gamit ang coins, o palitan ang mga ito gamit ang magic crystals na nakuha mo mula sa team dungeons. Magic Crystals Bagamat ibinabagsak sila ng mga boss sa bawat oras, ang halaga na kanilang ibinabagsak ay minimal, ngunit ang mga magic crystal na ito ay nagtataglay ng napakalawak na hanay ng mga gamit. Gamitin na lang natin ang gold coins. Nagtataka ako kung magkano ang sinisingil mo para sa kanila, Master Black Flame. Sige, kung ganoon. Dahil ito ay para sa iyo, Miss Snow, hindi kita kukunin. Dahil ang Arc Light Shield ay isang fine gold na rango na kalasag, naiisip ko na alam mo kung gaano kahalaga ang mga materyales na kailangan para makagawa nito. Bukod dito, ang rate ng tagumpay ng paggawa nito ay napakababa rin. Ibebenta ko sa iyo ang bawat Arc Light Shield sa halagang 25 gold, walang negosasyon. Inaasahan na ni Shafeng na tatanggihan ni Gentle Snow ang pagpapalit ng mga shield para sa Magic Crystals. Gayunpaman, mas mabuti para sa kanya kung gumamit siya ng gold coins upang bilhin ang mga ito. 25 Ginto Kahit na kinuha ko ang fluid funds ng bawat Ouroboros branch sa Star Moon Kingdom, hindi pa rin ako magkakaroon ng ganoong kalaking pera. Hindi ba tayo makakapag-trade gamit ang credits? Paano ang tungkol sa limandang libo para sa bawat kalasag? Si Gentle Snow ay namangha sa presyo ng Arclight Shield. Gayunpaman, alam din niya ang kahirapan sa paggawa ng isang fine gold na ranggo na kalasag. Kung ito ay nasa kanilang mga forger na gumawa ng kalasag, ang gastos ay maaaring hindi huminto sa 25 gold lamang. Gayunpaman, malinaw na imposible para sa kanila na mag-fork out ng 25 gold para bumili ng Arclight Shield, maliban kung siyempre, nagpasya silang ihinto ang pagbuo ng guild. Gayunpaman, ang pagpapahinto sa pagunlad sa yugtong ito ng laro ay maglalagay sa guild sa isang pagbaba, kaya talagang hindi nila mapipigilan ang kanilang pagunlad. Sa kasalukuyan, sinusubukan ng lahat ng pangunahing guild na makuha ang first tier of a 50-man team dungeon, habang ang Light Shield ay isang kailangang-kailangan na item para makakuha sila ng lead sa iba pang guild. Nahaharap sa dalawang mahihirap na pagpipilian, mapait na umiti si Gentle Snow habang siya ay nahuli sa pag-aalinlangan. Sige, kung ganoon. Magpapalit ako gamit ang magic crystals, walang magawang sabi ni Gentle Snow. Ang Ouroboros, isang engrandi at makapangyarihang first rate na guild, ay talagang mas mahirap kaysa sa isang independenteng manlalaro. Talagang isang halimaw ang Black Flame. Ayos lang din ang exchange ratio ay magiging isang taisandaan. Aabisuhan ko kayo pagkatapos kung magawa ang mga ito. Mumiti si Shafeng Feng nang i-disconnect niya ang tawag. Pagkatapos ay nagpatuloy siya sa pagpasok sa Adventurers Association. Kabanata 244 Sa sandaling ito, mayroong isang pulutong ng mga manlalaro na nakapalibot sa quest board sa lobby ng Adventurers Association. Kahit na ang EXP na iginawad ng mga quest na ito ay baliwala, ang guild reputation na ibinigay nila ay napakataas. Bukod dito, ang bawat manlalaro ay limitado lamang sa tatlong guild quest sa isang araw. Maaaring ma-promote ang isang guild pagkatapos nitong makaipon ng itinakdang halaga ng reputasyon, at ang mga miyembro ng guild ay makakatanggap ng mas magandang benepisyo ng guild gaya ng bonus na EXP kapag gumagawa ng quests. Excuse me, sir, ano po ang maitutulong ko sa inyo ngayon? Ang asul na buhok na babae na nakatayo sa likod ng reception counter ay nagtanong kay Sha Feng, may ngiti sa kanyang mukha. "Gusto kong magtatag ng guild," sabi ni Sha Feng. "Naiintindihan. Mangyaring punan ng application form na ito." Ipinasa ng receptionist si Sha Feng ng isang guild application form. Napakadali para sa mga manlalaro na magtatag ng guild sa God's Domain. Kailangan lang ng mga manlalaro na magpasya ng pangalan para sa kanilang guild at magtalaga ng guild emblem. Pagkatapos ay inatasan silang bumili ng guild certificate para sa 10 copper coins at magkaroon ng hindi bababa sa 7 independenteng manlalaro na maglagay ng kanilang mga lagda dito. Kapag ang lahat ng mga bagay na ito ay nakumpleto, ang guild ay pagkatapos ay opisyal na itatag. Ang mga bagong tatag na guild ay magsisimula lahat bilang isang star guild, at ang tanging benepisyong makukuha para sa mga miyembro ng isang-isang star guild ay ang pagkakaroon ng guild quests. Guild name, di ba? langan si Xia Feng habang tinitingnan ang blankong espasyo para sa pangalan ng guild, iniisip kung ano ang eksaktong dapat niyang isulat. Matapos itong pag-isipan, nagpasya siyang manatili sa paggamit ng pangalan ng Zero Wing Workshop. Sa anumang kaso, kasama ang pagunlad ng guild at lumalagong katanyagan, ang kanyang pagkakakilanlan ay malaon o huli ay may lalabas. Tawagan natin itong Zero Wing, kung gayon. Pagkatapos ay idinisenyo ni Shafeng ang guild emblem sa anyong ng anim na Silver Wings. Matapos bilhin ang guild certificate, nagpadala si Shafeng ng fire dance at ang iba pa ng guild signature na imbitasyon. Samantala, sa Blackwind Canyon, isang level 20 hanggang level 25 na mapa, ang Fire Dance at ang iba pa ay kasalukuyang gumiling sa level 22 Demonic Bats. Dumating sila sa lugar na ito sa ilalim ng mungkahi ni Xia Feng. Ang dahilan kung bakit inirekomenda ito ni Xia Feng ay dahil ang mga Demonic Bats dito ay kabilang sa mga uri ng halimaw na may mataas na atak ngunit mababa ang HP. Higit sa lahat, puro dami ang mga halimaw dito. Karaniwan, ang demonic bats ay lilito sa mga grupo ng 7 o 8, at sinumang solo independent player ay madaling mahanap ang kanilang mga sarili na nawawalan ng buhay dito. Gayun pa sa isang party na nagkaroon ng kamanghamanghang pinsala sa AOE, ang lugar na ito ay isang banal na lupain para sa pag-level up. Sa kaso ng party ng fire dance, mismong ang fire dance ang may pananagutan sa pag-akit sa mga monsters, dahil siya ang may pinakamataas na movement speed sa lahat ng nasa party. Siya ay umaakit ng higit sa isang daang halimaw sa bawat pagkakataon, at pagkatapos, ang guardian knight, si Kola, ay mag activate ng protection blessing at maghagis ng debosyon, isang grupong agro na kasanayan, upang tipunin ang mga halimaw sa isang lokasyon. Samantala, si Violet Cloud ang mananagot sa pagpapagaling kay Kula, habang si Blackie ay aalisin ang lahat ng halimaw sa isang suntok. Sa buong prosesong ito, perpekto ang pagtutulungan at pagkakaunawaan ng lahat sa oras. Kung masasaksihan ng ibang mga manlalaro ang eksenang ito, siguradong magugulat sila. Sa kasalukuyan, ang average na antas ng mga manlalaro ay nasa level 12 lamang o higit pa, habang ang mga profesional na manlalaro ay nasa antas labintatlo. Maging ang numero unong manlalaro sa listahan ng rangkang ng White River City, ang Lone Tyrant, ay nasa level 15 lamang ngayon. Gayunpaman, ang Fire Dance at ang iba pa ay matagal nang nakapasa sa level 15. Kahit na ang pinakamababang leveled player sa party, ang Oracle, Glutinous Mouse, ay level 18. Samantala, si Blackie, na siyang pinakamataas na leveled player sa party, ay kasalukuyang nasa 45% ng level 19. Bagamat may isang gap lang sa pagitan ng dalawang manlalaro, ang pagkakaiba sa EXP ay maaaring magbigay daan sa isang manlalaro na direktang tumaas mula sa level 0 hanggang sa level 15. Ha! Ano ang mensaheng ito? Habang nagpapahinga, sabay-sabay na tumanggap ng guild signature na imbitasyon ang fire dance at ang iba pa. Hanggat pumayag sila sa imbitasyon, agad silang magiging opisyal na miyembro ng guild pagkatapos maitatag ang guild. Sa orihinal, sinadya ng fire dance at ng iba pa na agad natanggihan ang imbitasyon. Gayunpaman, ang kanilang mga kamay ay nagkakaisang tumigil nang makita nila ang pangalan ng guild. Zero Wing Di ba yon ang pangalan ng workshop natin? Curious na tanong ni Blacky. Ito ay isang imbitasyon na ipinadala ni Kuya Yefang. Sa wakas si Kuya Yefang ay magtatatag ng guild. Tuwang-tuwang sabi ni Violet Cloud nang mapansin niya na ang isa sa mga pangalang nakasulat sa Guild Certificate ay Yefang. Pagkatapos ay sinabi niya ng may kagalakan, ang galing. Magkakaroon tayo ng sarili nating guild sa hinaharap. Hindi pa ba masyadong maaga para itatag ang guild? Kakaunti lang ang miyembro namin ngayon. Sinabi rin noon ni Brother Feng na kulang tayo sa mga miyembro at kailangan nating maghintay ng ilang oras bago itatag ang guild. May nangyari ba? Huwag mo nang pakialaman ito sa ngayon. Dapat unahin natin ang ating mga pirma. Nagulat din ang Fire Dance sa biglaang desisyon ni Xia Feng. Gayunpaman, dahil nagpa siya si Shafeng na gawin ito, tiyak na mayroon siyang sariling mga pagsasaalang-alang. Bukod dito, hindi masamang ideya na itatag ang guild ng maaga. Kaagad, ang lahat sa party ay nagklik sa, sangayon. Pagkatapos ay nakatanggap sila ng abiso ng system. System, binabati kita sa pagiging miyembro ng Zero Wing. System, ito ang iyong unang pagkakataon na sumali sa isang guild pag-activate ng guild system. Sa kabilang panig, umalis na si Shafeng sa Adventurers Association, bumalik sa Star Street Trading Firm. Sa sandaling ito, ang Star Street Trading Firm ay puno ng mga manlalaro. Ang trading firm ay kasalukuyang pinakabuhay na lokasyon sa White River City, pangalawa sa wala. Hey, bro, I see that you're here to buy those basic mana armor kits, right? Sa napakaraming tao na nakapila dito, kailangan mong maghintay ng kahit isang linggo bago ka makakuha ng isa para sa iyong sarili. Gayunpaman, mayroon akong paraan upang matulungan kang makatipid ng iyong oras, na hinahayaan kang tumalon sa pila para bumili ng mana armor kits ng maaga. Naglakad-lakad ang isang swordsman na manipis ang katawan sa pasukan ng Store Street Trading Firm, nakikipag-usap sa mga manlalarong nakapila sa labas ng gusali. Talaga! Ang isang manlalaro ay malinaw na naging interesado. Oo naman. Ang isang basic mana armor kit ay nagkakahalaga ng dalawampung silver coins, habang kailangan mo lang magbayad ng dalawang silver coins para laktawan ang mahabang paghihintay para mabili ito, nakangiting sabi ng payat na swordsman. Sige, dalhin mo ako dyan. Ito ay dagdag na dalawang silver coins lamang. Hindi palalampasan ng aming partido ang maliit na halagang ito. Kasunod nito, inakay ng payat na swordsman ang manlalaro sa ikalawang palapag, na nilaktawan ng mahabang pila sa unang palapag. Talaga, anumang uri ng negosyo ang napupunta, ha? Hindi napigilan ni Shafeng na mapasigaw pagkatapos makita ang tanawing ito. Ang basic mana armor kit ay mataas ang demand. Gayunpaman, ang Store Street Trading Firm ay nagbebenta lamang ng 50 piraso ng item bawat araw, kaya napakaliit na bilang ng mga manlalaro ang makakakuha ng mga ito. Gayunpaman, hindi ito maaaring makatulong. Hindi lang may tutuon ni Shafeng ang lahat ng kanyang atensyon sa paggawa ng basic mana armor kits. Marami pa siyang kailangang gawin. Ang basic mana armor kit ay isang bagay lamang para makaipon siya ng reputasyon. Ito ay hindi sinadya upang maging isang tunay na pera maker para sa kanya. Pagkatapos, dumating si Shafeng sa ikaapat na palapag ng trading firm at pumasok sa isang forging room. Pagkatapos ay sinimulan niyang pandayin ang Arclight Shield. Sa mahalagang yugtong ito, maraming guild ang nag-iisip kung paano nila makukuha ang first tier of a 50 man team dungeon. Natural, ang mga kagamitan ng kanilang emters ang naging pangunahing prioridad sa kanilang mga pagsasaalang-alang, lalo na ang mga kalasag na ginamit ng kanilang mga mount. Samantala, ang isang mahusay na kalasag tulad ng fine gold na nekorirango na arclight shield ay, nang walang pag-aalinlangan, ay makakaakit ng atensyon ng mga guild na ito. Hanggat na ibenta ni Shafeng ang arclight shields, maraming guild ang tiyak na magbabayad ng malaking halaga para makuha ito. Kaya naman, kapag mas maaga niyang ginawa ang Arclight Shields, mas mataas ang presyong maibebenta niya sa mga ito. Gayunpaman, ang rate ng tagumpay para sa pag-forging ng isang fine gold na ranggo na item ay napakababa. Ang isang normal na advanced forging apprentice ay mayroon lamang 2% na rate ng tagumpay, ibig sabihin, sa isang na pagsubok, sila ay matagumpay na makakagawa lamang ng dalawang arc light shields. Sa katutuhanan, gayon paman, maaaring hindi sila makagawa ng isa sa isandaang pagsubok. Gayon paman, si Feng ay may parehong Book of Forging at Black Steel's Insignia. Mayroon din siyang Ice Blue Devil Flame at iba't ibang mga tool na nagpapataas ng kanyang rate ng tagumpay sa forging. Gayon paman, ang kanyang huling rate ng tagumpay sa pag-forging ng isang fine gold na ranggo na item ay umupo lamang sa humigit kumulang 20%. Bilang karagdagan, hindi pamilyar si Shafeng sa proseso ng pag-forging ng Arc Light Shield, kaya dapat na mas mababa sa 20% ang rate ng kanyang tagumpay. Kung siya ay na sa isang basic forger, ang kanyang base rate ng tagumpay ay tataas sa 5%. Gayunpaman, hindi pa rin iyon magkakaroon ng malaking pagkakaiba. Sa pamamagitan lamang ng pagiging advanced forger magkakaroon ng makabuluhang pagpapabuti. Sa 10% base success rate ng isang advanced forger, bilang karagdagan sa iba't ibang pansuportang tool na mayroon si Shafeng, ang kanyang success rate para sa pag-forging ng fine gold na ranggo na item ay maaaring umabot ng hanggang 30%. Gayunpaman, kailangan ni Xia Feng na mag-invest ng maraming oras para maging advanced forger, at ang oras ay isang bagay na kulang sa kanya ngayon. Wala siyang choice kundi subukan ito ngayon. Sa anumang kaso, mayroon siyang maraming materyales upang mag-eksperimento. Maaari niyang subukang muli kung siya ay nabigo. Kabanata 245 Bago simula ni Shafeng ang pagpapanday ng Arclight Shield, nagpa siya siyang gumawa muna ng ilang basic mana armor kits para magsilbing warm-up. Matapos umunlad ang domain ng Diyos, ang proseso ng pag-forging ay naging mas komplikado, na lubhang nagpapataas ng kahirapan sa paggawa ng isang item. Hindi tulad ng advanced whetstones at basic mana armor kits, na medyo simple pa rin gawin, ang mga item tulad ng mga armas at kagamitan ay may mas komplikadong pamamaraan ng pag-forgem. Dapat ay oras na para subukan ko ang kalasag. Pagkatapos gumawa si Xia Feng ng sampu-sampung basic mana armor kit, sa wakas ay nakuha niya ang silver ore at gold ore na kailangan para ma-forge ang Arclight Shield. Natanggap na rin niya ang magic crystals mula sa Gentle Snow ng maaga. Gusto ni Gentle Snow na makuha ang Arclight Shield sa lalong madaling panahon, kaya kailangan ni Xia Feng na ipadala sa kanya ang mga magic crystals ng maaga. Nakatanggap si Xia Feng ng kabuang dalawandang magic crystal mula sa Gentle Snow. Ang nasabing halaga ay sapat na para sa dalawampung pagtatangka upang makagawa ng Arc Light Shield. Si Shafeng ay mayroon lamang 20% na rate ng tagumpay para sa pagpapanday ng Arclight Shield. Ito ang pinakamababang antas ng tagumpay na natamo niya mula nang magsimula siyang magpanday ng kagamitan. Gayunpaman, kung mayroon mang ibang manghuhula na nasa kanyang sapatos ngayon, maaaring hindi sila makagawa ng kahit isang Arclight Shield sa ilang daang hanay ng mga materyales. Inisip ng mga mapagmataas na guild na iyon na madali nilang magagawa ang Arclight Shield pagkatapos makuha ang forging design nito. Gayunpaman, kung hindi nanalo si Shafeng sa bid para sa forging design, sa oras na nakagawa ang mga guild na iyon ng isang Arclight Shield, matagal nang nasakop ang 50 man team dungeon. Upang magkaroon ng karanasan, noong sinimula ni Shafeng ang kanyang unang pagtatangka sa pagpapanday ng Arclight Shield, numaan siya sa proseso ng dahan-dahan at tuloy-tuloy, na isinasagawa ang bawat hakbang sa abot ng kanyang kakayahan. Bago niya alam, gumugol si Shafeng ng mahigit dalawampung minuto sa paggawa ng unang Arclight Shield. Kung ikukumpara sa isang normal na kalasag, ang Arclight Shield ay may disenyong hugis gaso clay. Ang buong kalasag ay kulay pilak, at maraming lunek pattern ang inukit sa katawan ng kalasag. Kahit na ang kalasag ay mukhang makapangyarihan at makapangyarihan sa unang tingin, hindi pa rin alam kung ito ay isang nabigo o matagumpay na produkto. Pagkatapos ay pinili ni Xia Feng na bumuo ng data ng kalasag. Pagkatapos ng sampung segundo ng paghihintay, ang proseso ng pagkakakilanlan para sa kalasag ay nakompleto. Tulad ng inaasahan, ito ay isang kabiguan, mamantong hininga si Xia Feng nang tingnan niya ang data ng kalasag. Bagamat isa nga itong Arclight Shield, ang kalidad nito ay mas mababa kaysa sa original. Secret Silver Rank lang yun. Arclight Shield, Shield, Secret Silver Rank. Antas 15. Kinakailangan sa kagamitan, lakas siyam na po. Depensa dagdag 330. Block Rate, 31%. Lakas dagdag 10, pagtitiis dagdag 20. Pag-iwas dagdag 3. Karagdagang Passive Skill 1 Sound of Life Ang bawat pag-atake na matatanggap ay magbibigay sa user ng isang stack ng Power of Life na tumataas ng maximum na HP ng 2% at nakatanggap ng hilang ng 1% sa loob ng isang minuto. Pinakamataas na 10 stack Karagdagang Passive Skill 2 Reproction, Nagti-trigger isang beses bawat 50 segundo. Nagiging immune sa isang atake. Gayunpaman, mula sa isang pangkalahatang pananaw, hindi ito isang masamang resulta, pareho. At least, isa pa rin itong secret silver na rango na kalasag. Dapat kaya kung ibenta ito sa magandang presyo kahit noon pa. Medyo nasiyahan si Shafeng sa nabigong produktong ito. Pagkatapos ng lahat, ang isang secret silver na rango na kalasag ay nanatiling isang bihirang item sa yugtong ito ng laro. Ayon sa kaalaman ni Shafeng, karamihan sa mga pangunahing mount ng second rate at third rate na guild ay gumagamit pa rin ng mysterious iron rank shields. Kung ibinenta niya ang kabiguan na ito, maaari pa rin siyang kumita ng humigit kumulang 6 hanggang 7 gold coins mula dito. Bagamat nabigo siya sa pagkakataong ito, hindi ito ganap na kabiguan. At least, hindi ito naging scrap item. Ang bahagyang kabiguan na ito ay nagpapahiwatig na siya ay maaaring nagkamali sa isang lugar sa panahon ng proseso ng panday. Hindi dapat magkaroon ng anumang mga problema sa pag-forging ng pangunahing katawan mismo. Siguradong nagulo ako noong inukit ko ang mga rune sa shield na pinipigilan itong maabot ang fine gold rank pagtatapos ni Shafeng pagkatapos maingat na suriin ang kanyang mga aksyon. Ayon sa mga nakaraang karanasan, kung ang isang problema ay tunay na naganap sa panahon ng pagbuo ng kalasag, kung gayon ang Arclight Shield ay hindi lamang babagsak sa isang solong rango. Hindi magiging kakaiba para sa kalasag na maging bronze rank o mas mababa. Pagkatapos, hindi nagmadali si Shafeng na simula ng kanyang pangalawang pagtatangka. Sa halip, pinag-aralan niyang mabuti ang mga rune na inukit niya sa Arclight Shield. Ang inscription ng runes ay pangunahing ginawa gamit ang magic crystals. Gayunpaman, ang proseso ng pagkumpleto ng mga rune na ito ay hindi madali, dahil hindi talaga naiintindihan ni Shafeng ang kahulugan nito. Maaari lamang siyang gumawa ng bulag na imitasyon ng mga guhit. Bagaman hindi niya naiintindihan ang kahulugan sa likod ng mga rune, kung siya ay nagsasanay sa pagguhit ng mga ito ng paulit-ulit, dapat pa rin itong magbunga ng ilang positibong epekto. Kaya naman, nagsimulang magsanay si Xia Feng sa pagguhit ng mga roon. Minsan, dalawang beses, sampung beses. Ang bawat pagguhit ay umabot ng apat hanggang limang minuto upang makumplito. Gayunpaman, habang dumarami ang mga beses na nagsasanay siya, naging mas mahusay siya sa pagguhit ng mga roon. Ang mga roon ay ginuhit niya ngayon ay nagsimula rin na kahawig ng orihinal. Ang walang bayad na paraan ng pagsasanay na ito ay mas matipid kaysa sa pag-aaral sa pamamagitan ng aktual na produksyon. Si Shafeng ay natural na hindi tatutol sa higit pang pagsasanay. Ito ay dapat sapat na. Tiningnan ni Shafeng ang pinakahuling rune na iginuhit niya, nakaramdam ng labis na kasiyahan dito. Ang imitasyon niyang ito ay halos kapareho ng rune na ipinakita sa forging design. Kaya naman, sinimulan ni Shafeng ang kanyang pangalawang pagtatangka sa paggawa ng arc light shield. Sa pagkakataong ito, ang buong proseso ng forging ng kalasag ay damaloy ng napakamaayos. Humigit kumulang sampung minuto lang ang ginugol ni Shafeng para makumplito ang pangalawang arc light shield. paman, ang kanyang pagtatangka sa pagkakataong ito ay natapos sa kumpletong kabiguan. Ang 20% rate ng tagumpay ni Xia Feng ay hindi tumayo sa kanyang panig sa pagkakataong ito. Kasunod nito, magkasunod na gumawa si Xia Feng ng 10 arc light shields. Bukod dito, sa bawat sunod-sunod na kalasag na ginawa niya, nababawasan din ang oras na ginugol niya sa paggawa ng mga ito. Gumalaw din ang kanyang mga kamay ng may higit na kahusayan. Sa sampung arc light shields na ginawa niya, dalawa lang ang halos hindi nakakamit ang passing standard, dalawa ang nauwi bilang mga depektong produkto, habang ang mga natitira ay kumpletong failures. Para sa dalawang may sira na kalasag, ang isa ay Mysterious Iron Rank, habang ang isa ay Secret Silver Rank. Sa pangkalahatan, ang mga resulta ay medyo maganda. Gayunpaman, hindi pa rin nasisiyahan si Feng sa kalidad ng Arc Light Shields. Ngayong bihasa na ako sa paggawa ng Arc Light Shields, ang susunod na hakbang ay ang pagtaas ng kalidad nito. Kung maaari kong hayaan si Kula na gumamit ng isang Arc Light Shield na may ranggo na Dark Gold na Arc Light, magiging mas matas ang ating pagkakataon na maalis ang Demon's Castle. Nagpasya si Shafeng na kunin ang Runic Gold, ang reward na nakuha niya para sa kanyang promosyon sa Advanced Forging Apprentice. Hindi lamang maaaring pataasin ng runic gold ang kanyang success rate ng 10%, mayroon ding maliit na pagkakataon para dito na tumaas ng isa ang rank ng isang item hanggang sa maximum na dark gold rank. Sa kasamaang palad, mayroon lamang si Shafeng ng lima sa mga bagay na ito, ibig sabihin ay mayroon lamang siyang limang pagkakataon na makagawa ng isang arc light shield na may ranggo na dark gold. Ang runic gold ay isang piraso ng ore na nagbigay ng metal na kinang at naglalaman ng runic energy sa loob nito. Pagkatapos pinuhin ang runic gold, ibinuhos ni Shafeng ang tinunaw na runic gold sa silver gold alloy. Kaagad, isang pagbabago ang naganap sa halwang metal. Ang orihinal na maliwanag na pulang halwang metal ay naging madilim na pula sa kulay. Bukod dito, sinimulan din ito ang buong kasakiman sumipsip ng enerhiya ng Ice Blue Devil Flame. Habang tumataas ang dami ng enerhiya na nasisipsip nito, nagsimulang maglabas ang halwang metal ng maraming gintong run, dahanda ang bumubuo ng hanay ng mga rune. Dahil alam niyang natapos na ang pagsasanib, agad na kinuha ni Xia ang nakakapasong mainit na halwang metal mula sa furnace, inilagay ito sa anvil, at sinimulan itong martilyo. Dahan-dahan, ang piraso ng halwang metal ay nagsimulang kumuha ng hugis ng isang arc light shield, at sa ibabaw ng kalasag, mayroong kahit isang layer ng natural na nagaganap na mga gintong ron. Ang kalasag ay mukhang hindi kapanipani walang banal. Pagkatapos magmartilyo ng ilang minuto, sa wakas ay nabuo ni Shafeng ang Arclight Shield. Kaagad, kinuha niya ang isang itim na likido at nagsimulang gumuhit ng mga run sa kalasag. Ang itim na likido ay ang liquefied na produkto ng magic crystals. Itinuon ni Xia ang kanyang buong atensyon sa bawat hagod, natatakot na makagawa ng kahit katiting na pagkakamali. Nang makumplito niya ang panghuling stroke, ang natural na nagaganap na mga gintong rune sa kalasag ay talagang naghalo kasama ang mga rune na iginuhit ni Xia Magkasama, bumuo sila ng ganap na bagong golden rune na walang pagkakahawig sa black rune na natagpuan sa dating arc light shields na ginawa ni Xia Mangyaring maging isang tagumpay. Si Xia Feng ay nahihiyang pumili upang kilalanin ang kalasag. Kahit na ang Arclight Shield ay mukhang ganap na perpekto sa hitsura, kung ito ay isang tagumpay o isang pagkabigo ay nakasalalay pa rin sa huling data. Isang segundo, dalawang segundo, sa pagkakataong ito, kahit na lumipas na ang dalawampung segundo, hindi pa rin matukoy ng system ang eksaktong data ng kalasag. Dahil sa sitwasyong ito, bahagyang kinabahan si Xia Feng. Ang mas mahabang oras ng pagkakakilanlan ay nagpapahiwatig na kahit ang system mismo ay nag-aalangan. Sa huli, ito ba ay tagumpay o kabiguan? Na isa katuparan ni Feng ang buong pamamaraan ng panday. Sa pagtatapos ng araw, paman, ang kanyang rate ng tagumpay ay 30% lamang. Kadalasan, kapag ang proseso ng pagkakakilanlan ay mas matagal kaysa karaniwan, mayroong mas mataas na pagkakataon na ang resulta ay isang pagkabigo. Sa wakas, pagkalipas ng 30 segundo, ibinalik ng system ang mga resulta ng pagkakakilanlan. System, matagumpay na napik ang Arc Light Guard. Ang forging proficiency ay tumaas ng dalawang puntos. Nakakuha ng 80,000 X.